Hello. So, bagong song para sa disband entitled Ligaya. Yung chord natin sa intro will be E, tapos A. Yan. Yung sa intro niya, third fret ng B string sa baba. Yan. I-slide papunta sa 5th fret. Tapos, sa atras ng isang fret, 2nd fret, open. Yan. So, lalagyan lang natin ng E pag nag-open string siya. Tapos A. Yan, ganun lang siya. And then, pagdating sa stanza, yung chord niya is E, A, E, B, A, G sharp minor, F sharp minor, B. So, ipopost ko naman doon sa description niya sa baba, yung chord niya. Ganito siya. Okay, yan. So, yung next chord natin yan, E, A, 3 times siya, tapos idadagdag lang yung B para sa chord ng next stanza. So, yung chord niya sa chorus is A, G sharp minor, tapos meron siyang pababa na chord. So, yung chord na yun is G sharp minor, G minor, F sharp minor, tapos B. Yun. And then, uulit lang siya, kaya lang matatanggal na yung pa-slide pababa. Matatanggal na yun. Magiging ano na lang siya. A, G sharp minor, F sharp minor, B. Okay. So, subukan natin. Okay, so yun lang, yun yung chord niya. So, may mga next tutorial pa. Sana makapag-subscribe kayo. And thank you.